All right everyone, welcome back dito sa pre-year-ender analysis natin. Kasama diyan yung pag ano suspenda ng uh, MTRCB ng Show ni Tatay Digong. Uh, Sir Ronald, in your long experience in politics, is this the first time that an ex-president has been suspended for anything? I mean, ibang klase talaga ito. <laughs> What's happening? Uh, well, baliban sa karma, no? Uh, mukhang yung universe is going against the ex-president. Dahil may kaso siya ng grave threats labang kay Congresswoman Castro, no? Uh, meron siyang kaso sa ICC na pwedeng uh, lumabas yung international warrant next year. Tapos ngayon, eh, nasuspend siya. No? Yung ganyan, ganyan katribial na kaso ay tinatamaan pa siya, no? Kaya I'm sure may mga susunod pa ng mga kaso ah uh, hindi bang gagaling kay Richard Hidaria no kay Ronald Llamas, pero tingin ko marami yung magsasampa sa kanila ng kung ano, -ano mga sa kaibigan na. Oo. <laughs> oh, Ayun. Tapos yung kanyang anak ay meron din kaso sa Supreme Court no na uh, final yung uh, uh, dalawang grupo no. Kaya uh, mukhang uh, the universe is not aligning no in favor of the ex-president and his uh, cohorts no. Uh, ito ay isa lang sa mga latest. Pero isang kinakagalit niya ay hindi lang itong mga kasong ito. Isang kinakagalit niya ay uh, uh, yung kanyang mga kalaban ay mukhang uh, tawag nila ay, ay kinakausap ng gobyerno for a peace, peace process. Diba? E eh, galit na galit siya sa mga yan. No? Pinapaubos na yan. Sabi niya, uubusin niya. No? Just a few months back, sabi niya, dapat gamitin lang intelligence fund ng kanyang anak para patayin yung mga yan. No? Uh, so, ikalawa, yung tingin niyang mortal enemy niya na parehas niyang bedista, parehas tiga San Beda, ay nakapag-bail. No? Ay nakapag-bail. At ngayon ay nagsasalita na, uh, na isang, uh, bilang isang political leader na may political future. No? Uh, kaya galit na galit din siya dyan. No? kung yung isa pa mga uh, mortal enemies si Santeriyanes, no? ay uh, magkakaroon ng no, no, mortal na enemy na oh, ilang oh, na nasabi ni Matubato ay uh, siya ay inassign para ambushin, para ipatayin yung si uh, Senator Trillanes na yan upon the order of somebody very high uh, in the government, no? So uh, hindi lang ito usapin ng mga kaso laban sa kanila, hindi lang ito usapin ng mga mortal enemy na mukhang uh, uh, hindi lamang napapalaya kung hindi nabibigyan ng mga uh, political uh, platform in the present administration, kung hindi uh, yung pinakamalaking threat sa kanila is more existential dahil kung matuloy yung ICC, kung matutuloy, no? Eh yung plano nila to be the new opposition ay baka mahirapan. Lalo na kung lahat sila ay kukunin. Yung pero I doubt kung lahat ay uh, pipick upin ng ICC, even kung lumabas na international warrant. Usually kasi yung ICC nagfo-focus lang sila sa sa counting tao eh, para ma-strengthen yung case nila, no? Alibaw, velocity hindi mo naman huhulihin lahat ng generals na ni Milosevic na yes, na, so na genocide, yeah. di ba? You you get uh, two or three uh, uh, ringleaders, no? Kaya potential na ganun din lang mangyari dito sa EJK cases sa Pilipinas, yung the Bow that Squad. Ang usapin, sino yung ringleaders na yan? Sino ang isasama, sino ang hindi isasama? Kaya uh dapat tignan natin itong uh, usapin ng SMNI in relation to other events, no? To other events. Yun yung gusto ko lang ipakita, yung kabuuan, yung universe, no? Na uh hindi naman plotting, dahil yung universe naman hindi naman platter, no? The universe going against the Duterte's, no? more like the walls are closing in. I think more yan, like, that. no. Tapos But, na kasi yung kwan eh, writing on the wall eh. No? Oo, oh, medyo palitan na natin yung metaphor. Matagal na yung writing. Ngayon, the wall, oh. wall, itself is... wall cool. na yung gumuguho sa kanila eh. No? Gumuguho <laughs> na, na. na yung wall eh. <laughs> May mga lumilitaw na no words. The next thing, palit na wala. Ewan mo, ano, parang gising itong si Tatay Digong. Pero, don't you think this is a... Or maybe, I, I don't know, hindi pa parang tumahimik ng konti si Digong? Or or pinatahimik na, na lang siguro? <laughs> Do you think he has any ability left to to recalibrate at this point in time to avoid alam the mo, Alam mo big R sa mundo kasi namin, no Pag kami natatahimik ibig sabihin meron kaming ginagawa no Sa mundo ng mga platters A Quiet no? dog, pag, dog pag, Quiet pag dog kami, Pag kami ay natahimik mas delikado kami no Kaya katulad nito may iingay tayong dalawa hindi tayo delikado No, dahil may ingay tayo eh, no? <laughs> Pero yung mga tahimik, delikado yung mga 'yan, no? Baka baka meron na diyan mamaya ng mga troop movements, destabilization, baka meron na diyan mga sumasabog sa mga sa mga Mindanao State University. Hindi ko sinasabi na related 'yon dito, ha, no? Baka may mga ganyan na, no, ng mga wag the dog, ng mga deadly occurrences. Sana naman wala, no? Kaya Uh, delikado yung mga tahimik. Lalo na yung tipo ni Digong na tingin ko hindi papahuli ng buhay. Di ba? Hindi, yan yung pag nakasandal sa pader yan, delikado yan. No? So gagawin niya ang lahat no? para hindi siya makulong. Gagawin niya ang lahat, literally lahat, no? para hindi siya ah uh, gumuho. Nakakatakot oh. naman yan. I mean, oh. mafia bosses were brought down in New York by Giuliani and all in a much more peaceful way. At, di ba ito yung Rico Law yata na they went for oh. that? oh, well, using ko no? Using yeah. taxes. Oh, yung mga ganun. Kaya, <laughs> you know, pwede, ang dami mga angulo na pwedeng I mean, you can, pwede mo lutuin itong ano na to in different ways, di ba? I mean, ikaw si BBM, there's so many ways to cook this dish, di ba? Now, I mean, Ronald, but, um, oh. but, but BBM has to cook it quick habang meron pa siyang uh, influence. So wala, walang slow burn. Or... Hindi yan slow burn. Quick burn yan. Habang meron pa siyang influence. No? Hindi ko i-underestimate si Degong. No? May, may utak yan. No? May utak, may ruthlessness. And for now, he still has the wherewithal no? to do great damage to his enemies. No? Pero in a year's time, Young where we na dramatically. So kung may gagawin siya, he has to do it in the next few months. Or not to do it at all. Okay, because I, uh, this is where I probably I disagree with you a bit. Ang point ko is, I think time is on BBM's side in a sense that yes, he's gonna be a lame duck in 2026 or 2027. Uh, but he has 2025 to really ram this through, right? Especially if they dominate the elections big time. Within six months after the elections, they can come. You know, really talo yung So for me, the crucial years is 2024-2025. I think this is where BBM can really make leave a mark on the Philippines political landscape. And I think the ICC issue will be resolved within that period, or at least we'll see a major, major uh development on the ICC front in this period of 2024-2025. We correctly saw. Leila the Lima getting freed within this year, right? Uh, We have been saying this throughout the year with Lelo separately. You and I have been saying that uh, Marere Solvian within the next six to eight months. We kept on saying it. It happened even earlier, slightly. Uh, So my sense is 2024, 2025. This is also going to be a strong year for BBM because I don't see any real competition from any other side. I don't, do you think that Duterte can really put off a strong fight in 2025? I mean, how? I, I, yeah, I I agree with you, no? And, uh. uh... Ang window ng mga Duterte is a few months. No? Ang window kay BBM is much longer. No? Pero itong tong next few months for Duterte, he ha he has to do something habang meron pa siyang wear No? Habang meron pa siyang latent influence within some key institutions in the government, military, police, bureaucracy. Dahil soon does he or is he going okay? no? very soon, no? does I mean, how? Uh, okay, I, I get what you're saying, but let's just spell it out. Like in what halimbawa, sense? Halimbawa, itong, halimbawa, itong, itong niya? halimbawa, oh, meron siyang batch sa PMA na inaalagaan na, na hindi yan mga pushover. No? Mga one-star, two-star two star general yung mga yan. Ikalawa ay uh, meron siyang ginagamit na peg to increase his influence. Uh, itong uh, anti-communist A uh, uh agenda, itong anti-communist strategy niya. No, na nakatulong itong peace talks ng gobyerno, no? Uh, bakit ka magpi-peace talks na papabagsak na yung mga komunista? 'Yun yung kanyang mensahe, no? At bakit uh, sabi nga ni Vice President Sara Duterte, why is the government making a pact with the devil? So, makikita mo yung kanilang political narrative, no? Malinaw yung sino yung political target diyan, no at malinaw sino yung gusto nilang mahatap. Tapos uh, dito sa issue ni Badoy, uh, to some extent nag-blink kumurap yung gobyerno nung pinakawalan nila si Badoy after nung uh, uh, manifesto ng uh, 150, 160 ex pma mayors, no? Out of 1200, no? Ibig sabihin it's less than 15% of pma x na na pumirma. Pero kumurap, nagblink yung yung uh, gobyerno, pinakawalan si Badoy at saka si Caselli, no? So makikita mo hindi lang hindi lang ito labanan, eh, no? Hindi lang ito labanan ng uh, ng strength. Eh. Usapin din ito, sino yung unang magbi-blink, di diba? Chicken game, may pagka-chicken. Oh, sino yung una na kukurap? <laughs> Wow, I mean, you know, I'm already looking at like ten permutations about this good turn <laughs> out. Right? No, I agree. Now, if you're on the Duterte side, you want to strike while the iron rod is hot, right? Well mm -hmm. on the BBM side, he has still a one to two year window. If he waits longer than that, then he'll not lost But on the Duterte side, which which really I think sets a tone for our next conversation, which is on the West Philippines and all, because the other angle is it the new situations of West Philippines. At alam natin napaka Intimate, and really, you go with China, no? How do you see that angle also playing out? The, the superpowers are also part of this conversation one or another. Invested din sila dito, eh. malaki yung investment nila dito in many sense of the world. Mm -hmm. Well, uh, more than two weeks ago, bago itong napanood natin na uh, Christmas convoy, may isa akong friend a Filipino Chinese na may ari ng isang malaking uh, company. Ang nagsabi sa akin na uh, batay sa kanyang mga conversation sa kanyang mga kaibigan sa mainland China ay uh, hindi mag-scale down yung China dito sa ating uh, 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 West Philippine Sea, dito sa ating EEZ, magi-scale up sila. At no holds barred na sila. Short of a military confrontation, they, they will be very aggressive, no? Galit sila, no? Galit sila, no? Uh, siguro nakita nila ay wala na talagang opening ke ke BBM no ah uh, dati may mga may mga usap-usap pa ngayon tingin nila wala na uh, almost sarado na tapos nakita rin nila na habang nandiyan pa yung kanilang mga kaalyado habang hindi pa dinadala sa Den Haag oh. no habang hindi pa eh may asim pa habang may asim oh, pa. kailangan na nilang buhusan no kailangan na... kaya makikita mo very active itong mga assets nila rito Diba? Makikita mo yung scaling up din no ng ng tono, ng tono ng mga bloggers na pro China, ng mga spokespersons ng mga pro China, no nag-scaling up sila. Sila sabi nila, eh itong mga itong mga Pilipino na provoke sa Scarborough, sila yung dito sa Ayungin, sila yung bumunggo doon sa Navy ship. No, binunggo ng isang napakaliit na supply ship. So mismo sila nag scaling up. Nabasa mo yung statement ng Foreign Ministry ng China No, it's it's almost funny, you no? uh, if it is not that dangerous, no? Nakakatawa yung statement. Na talagang uh, tayo yung aggressor, no? At inuulit nila yung uh, yung sinasabi nila before na may isang presidente sa Pilipinas na nagvolunteer mismo na tanggap na tatanggalin natin yung ating BRP Sierra Madre. Inulit na naman yan a few days ago, no? So, uh itong yung sinasabi ng friend ko, ay nakikita rin natin, hindi lamang dito sa mga incidents two weeks ago, a week ago, kung hindi dito sa mga pronouncements ng kanilang foreign ministry. Kaya I doubt if it's, if it's going to cool down uh, after the new year. No? I doubt if that's going yung, to happen. Hindi, naman ito mayari ng malalaking malls. No? Anyway, uh, Ronald, <laughs> Diaz, thank you very much oh, for this. I think this sets it on perfectly for our next episode. Pag-usapan natin itong West Philippine China angle. I think this is very important. Thank you very much, my co-host. i <laughs>